pipino. Yan. Naman. Yan. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng balut at peritong atay ng baboy at meron tayong suka at bawang mga kapudibi. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga na po. Ayan, unang subo natin. Suka. Tabi ko muna. Dito yan. Yan. Sa akin, ito sa akin. Ayan ang saya. Sige, kunin mo na yan. Gusto ko meron ano yan. Pipino. Yan. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Diyan na. Sa akin nalunok ko na. Ano to? Ito na. Sarap na suka. Kasama natin ang Gradient's Kitchen. Ay, Gradient's Kitchen. Guardian's Kitchen. Lang. Dito, lagyan namin. Ang bawang. Ito. Ito na. Oh. Ito sa'yo. Yan. Ay, wow. Galing. Sarap. Ito sa'yo. Sa akin, syempre, lagyan natin ng bawang. Atay ng baboy, mga kapudib. Sarap. Ito balut. Tanggalin ko yung ano. Yan. Ay, bawang. Yan. Naman. Ang liit ng bato na. What?
Masarap din ulam to mga kapudibi. Atay ng baboy. Pulutan. Mm-mm. Sarap ng pulutan. Sarap. Mm. Naman. Ang baho. Ay, kanya na. Yan. Ah. Ay! Di ba? Papaliguan. Maslam. Sarap. Alak ng maslam ko. Cheers tayo. Sandali. So, ang bawang. Mm. Ah. Cheers. Akin na yung may balat. Oh, sige. Ayun na yung walang balat. Oh, sige. Gusto ko yung ano, May sabaw. sabaw. Ah. Lagay mo sa suka. Yan. Papaliguan. Yan, wag po kayo mag-alala. Mamaya magja-jogging po kami. Tapos meron naman ano, bawang. Yan. Sabay tayo. Mm. Huh? Kulang na nagagalit sa kami. Ano yung ano natin? Suka. Pepino. Pipino tsaka suka. Tsaka sili. Ito guys, tanggalin na natin to, ne? Yan. Yan, para makita nyo yung kinakain natin na ano. Kaya mo? Kumain ako. Vlog. At Ayoko na.
Ayan. Ang sarap po ng atay na manok, tsaka balot. Yung suka natin, perfect. Atay ng baboy. Ay, atay ng baboy pala. Tapos sinamahan pa natin ng ingredients, pickled lava, garlic. Ayan. Perfect combination, di ba? Balot tapos may bawang po tayo. Ayan, kaya kung gusto niyo mag-order, nasa TikTok shop po namin, The Foodie Bee and The Gradients Kitchen. Ayan, TikTok po. Order na po kayo. Game. Magsha-shoutout po ako. Shoutout po kay Rodisa Oderon from Laguna. Rose Parnio, shoutout daw kina Jojit and Ces Perez. Efren Aromin from Dasma, Cavite. Catriona Green, shoutout daw po sa Makyoho kung syulalay na si Eloisa. Shoutout po. At si Maricel Millares, shoutout daw and happy birthday kay Darwin Albacete. Ayan, sa August 26. Happy birthday po. Nicolas Mahabia, Halober and Halober family. Marivic Sugita from Davao City. Luella Escalisas family from Zamboanga City. Daisy from Japan, Yokohama. Mercy Martin and Mirna San Pedro from Alabang. Maribeth Luce, shoutout daw po sa anak niya na si Princess Andrea. Annalisa Malyari, ang shoutout daw sa mga apo niya sa sina Melacine and Jackas Fiona. Florida Kaabay, happy birthday daw kay Carl Joshua Kaabay sa August 18. Happy birthday! Merly Dichoso, Mets Loriente, shoutout daw sa anak niya na si Rodel Lorente. Happy birthday po from Santo Tomas, Batangas. Percy Facal, shoutout daw po sa mga anak niya sina Darren Daisy, Diana Denmark, at sa apo niya na si Daphne Gale, at kay Gianna from Isabela. Ayan. Hello po! Myra Balenton at sa family niya Balenton and Bartolome family from San Diego, California. Hello po, shoutout po sa inyo. Jing Abela, yan, shoutout daw po sa apo niya na si Cyrus Fiel Aquilon. Ayan, sa August 20, ayan, birthday daw ng apo niya. Happy birthday! Dark Fury from Baspate at si Nanay Babe Kaluya. Yan, Yes. shoutout po. Yes, mga kapudibis, agisan mi na naman yung pamangan mi. Ang garaki ng video mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Mwah.